Alam ko po na especially sa pagtaas ng presyo ng crudo, talagang mahirap po kumita at mahirap ang buhay ng isang TODA. Kaya naman kami sa provincial government gusto po namin suportahan ang mga TODA. Kung wala po kayo, wala pong pasok, walang trabaho, walang progreso. Kaya on behalf of the provincial government, on behalf of the province of Ilocos Norte, maraming salamat sa mga TODA. Diyos siya po na.